Alright, good morning mga kakigs, no? So ang dumi ni RS, huhulugan natin ng 5 piso rito, no? Ready, start now. Okay, 3 minutes, no? Para malinis ang kigul ni RS. Papakintabi natin ang kanyang kigul para ang takbo niya ay smooth and very good. Nice. All right. Alright, ang ano pala mga idol, mga papsi, mga kakigol, tong gamit dumating na kahapon yung etong TRS jack, no? Yung jack nya, yung connector jack na kasi yung jack ng yung pang headset natin, itong microphone TRRS kasi to, so hindi siya compatible dun sa nabili natin na mic adapter. Ang kailangan niya is TRS, yung may dalawang, kita nyo sa jack may dalawang bilog doon, yun yung TRS pag dalawa, no? Pero pag tatlo, TRRS, iwan ko kung basta yan yung mga code nila, no? Dumating kahapon, yun, natitest na natin ang audio niya ngayon. Itong pagsasalita ko, natitest na niya, no? Kung maganda bang quality ng audio. So malalaman natin yan, no, pag na-upload na natin kung gaano kalakas yung ano niya, yung voice. Yeah, voice ni Kigs, no? Pagtyagaan nyo na yung mga vlog ko, mga kakigul, hindi pa kasi tayo naka-explore ng malayo-layong biyahe gawa nitong ano, no, COVID. Sana maka-adventure na tayo, no, para may bago naman sa paningin nyo. So sa ngayon ito lang muna. Tawarin lang natin si Mari, no, para safety siya. So Lolo, tago nyo lo, ah. So nung isang araw pa kasi yan mga kakigs, ano, no, kita natin siya na nangahunting kasi tayo nung mga pulubi, no? Yan yung mission natin. Kasi ano yun, kahapon pa yan siya kuting ng kuting, tapos yung laman ng ano niya pinagmamasdan ko, walang laman. So yun, kawawa kasi yun, kawawa kasi, no, yung ganon. Yung dapat kawaan natin mga idol, no, yung
yung ganun matanda na yon, bilang na lang kasi ang taon nun. Sa charge, Huwag kang masyado magdidikit sa babae at baka mapikot ka. Dahil sa totoo lang, ikaw ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa. siguro yun si Lolo, ilang taon na lang siguro nalalabi nun sa mundo kasi matanda na, no? Kaya sa konting panahon niya talagang gumawa siya ng paraan para mabuhay, no? Gamit niya ang kanang instrumento para yun nga tumugtog. Yun, mas maigi pa yun kaysa direktang nanghihingi, no? Yung mga may kaya pang katawan na magtrabaho, yun siya talagang hindi siya nanghihingi, no? Ano lang siya doon, tutugtog lang, kumbaga kusang loob mo lang na magbibigay sa kanya ng pera. Ayun, mga ganun kasi nakakaawa. So yun, kasi nung last time pagdaan ko kasi nakonsensya ako kasi pagdaan ko yun nga, buti na lang kanina meron tayong natira din. Kasi ilang beses ako nagipit pero subok ko na kasi basta mapangahawakan mo yung mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi, magkasya kayo sa iyong tinatangkilik sa anumang paraan, hindi kita pababayaan at sa anumang paraan hindi kita pagkukulangin. Yan yung nakalagay doon, kaya ayun, baga kahit maubusan ka man, pag may pananampalataya ka na mabibigyan ka sa malinis na paraan, dumarating, no, unexpected yung pera. Ayun, dumarating sa bulsa natin, hindi natin namamalayan. Kaya pero may sobra naman tayo, pamahagi natin konti. Ngayon talaga gipit lang talaga si kids kasi sabay yung bayarin, no, lumina, tapos madami pang expenses, no. Kaya yeah, kapos sa budget. Kahit pa paano hindi tayo nauubusan, kapos man siya. Kumbaga kung sa salitang Tagalog na sapat lang siya, no, sapat siya pantustos, panggasto, pang allowance. Kaya pag may susobra na konti, yan binabahagi natin. Wow, ang ganda nito mga idol, oh. Jimmy, akala ko Kimi yung marksman. Jimmy Suzuki. Wow, ito yung ano, hangad natin na jeep. Pag may pera ako, ganito bilhin ko, no. Ganda siya. So, may adlaw sa yung tanan, guys, no? Since niingon man ang mga tao nga December pa daw tamahumana ning isikyo or ang lockdown, tudluan ta mo unsa paghas. Andyan na naman yung idol natin, no. Yung nakaraan, nadaanan din natin yan. Para siyang si, ano, no, si Ungart, yung si Sabilio maglakad. Pero ganun pa man, kasi may ano yun, may diferensya ata siya. Yung kasi mga diferensya, mga loads, mga kigs, 90% na kasi yun secured na sa kaligtasan yun, no? Yung may mga sira ang utak, yung may yan nga, kasi wala yang silang katwiran ng ano yung mabuti, ano yung masama, no? Lalo na yung special child yung pinanganak talaga yun. Pero hindi 100% na ano, na talagang ano, kasi nakakaramdam pa rin yan sila ng mayroon pa rin yan silang baga sa
meron silang nararamdaman na halay, gano'n. Kaya hindi totally na zero sa ano sila, kasalanan. Maliban sa bata, no? Ang bata, walang kamungmong sa kasalanan. Alright, yan yung mga konting trivia natin mga idol, no? Mga ano natin, mga words of God ngayong araw. Kaya bahagi natin, no? Kahit papano, makinig man kayo o hindi, okay lang. Kasi ganun talaga ang tao, no? Pagdating sa chismis o movie, yan, movie. Pagdating sa chismis at movie, yan, nakikinig, magdamag. Pero minsan pag nakikinig tayo ng salita ng Panginoon, inaantok, walang gana, yan, magsasabi lang sila amen, pero wala sa puso nila, no? Kaya minsan magtanim din tayo ng ano, itanim din natin sa puso natin, no? At isabuhay kahit isang araw lang, no? Umpisahan natin sa isang araw, kasi pag naumpisahan mo sa isang araw, magtuloy-tuloy na po yan, no? Ngayon talaga pag naliglilingkod tayo sa mata ng mga nakapaligid natin, masama ka pa rin, no? Ay, ganun talagang reality sa mundo. Ganun pa man sa puso mo, malalaman mo. Ayan mga kids, yung topic ngayong araw natin, no? So lagi kong sinasabi na lagi nyong iingatan ang inyong mga kigol, no? Dapat always smooth and very good. Nice. Alright. This is Ride with Gigs. Papaalam na tayo mga idol, no? Ride with Gigs, baby out.